what's up mga tol, welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Nandito ako sa tapat ng Mabalacat City Bus Terminal. Ayan, kung mapapansin nyo, yung mga Victory Liners tsaka Philippine Rabbit lang ang may biyahe. Kaso hindi babiyahe niya ng mga bus na yan papuntang Manila. Alam ko sa mga provincial lang yan, Tarlac, ganyan, alam ko. Yung mga SUV na mga yan, mga van, ayan, biyaheng Bulacan yan pagkakalam ko. So ngayon wala pa, hindi pa balik normal dito sa may bus terminal. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ang gagawin ko ngayong araw na to is magbabayad ng water bill. Ayan, dahil busy tayo sa Concepcion. Ito, naipon yung mga bills natin, kaya unahin ko na muna yung water bills natin. So kung mapapansin nyo, napakaganda ng ano rito, traffic dahil wala kasada na malinis ngayon. Dahil nakita natin yung mga traffic enforcers saka yung mga police. Ayan, dito sa Marina, balik normal yung mga nagtitinda rito. Diretso tayo dito Alam ko dito maraming mga nagtitinda sa mga sidewalk, yung mga bangke-bangketang mga nagtitinda ng mga face shield, face mask. Ayan, ito, diretso na yan, maraming mga nagtitinda rito. Kabilaan na yan, ay magkabilaan, may mga nagtitinda. Yung mga hindi pa po nakapanood sa aking vlog sa New Clark City, ayan, may update po tayo dyan baka gusto nyo magkita yung New Clark City ngayon. Pag-uurang nyo lang, may dalawa akong bago dyan. May part 1 tayo at saka part 2. Building na tulayo rito Ayan. Dito naman parang sa turo-turo kapag hapon na, ay napakaraming mga nagtitinda rito. Dito mismo, ayan, dyan mismo sa kanan. May ibang mga tinitinda dyan. May mga barbecue, yan, barbecuean, iba-iba, basta iba-ibang paninda. Nagtitinda ng face shield, face mask, short, damit. Magbabayad ako dito sa may Mabalacat City. Alos na ipon na yung bills natin, 2 buwan na yung tubig natin, hindi ka nang maputulan. Pinagkaiba lang dito, medyo traffic lang kasi yung mga pasok dito sa may Kamatkilis basta Kamatkilis. Hypermarket. Yung mga vlog ko pala dati na bahay kubo, yung ibang kuhanan ko dito sasabihin ko lang sa inyo
dito ako bumili ng ay nag-vlog noon eh, mga bahay kubo. Ito yung mga bahay kubo na sinasabi ko. Ayan, napakagandang bahay kubo yan, no? Ayan, no? Gandang pagprestuan yan. Tapos may mga tupuan. Ito, igaan. Ayan, bahay kubo. Next time, bibigyan pa natin ng update yan, yung mga bahay kubo. Ha? Sa kabila, nagpipindi ng prutas, oh. Yung iba paso, mga paso, mga halaman. Gustong bumili ng mga halaman, ayan, oh. Ayan, iba-ibang klase mga tanim na halaman dyan, oh. Napakaganda, oh. Mga bonsai pa. Tingnan natin yung iba-ibang klase. Ayan, oh. Mga halaman na binibenta nila rito. Napakaganda. Oh. Kung gusto mong bumili ng mga ayan, so magkano yung ganyan? 350 sir, dalawa 600. Salamat, ha. Yun, gandang mga long sleeve na yan, pang motor, pang bike. 350 daw, dalawa 600. Ayan, may discount pa tayong sandaan. Bibili tayo. Dito na tayo sa Mabiga, Balakas. Signal eh. Kung kakanan o kakaliwa, ito na lang siyang limit eh. Mga tip talaga na yan, oh. Kahit saan pumaparada, hindi nila silang itabi para alam mo kung talagang ay nasakay sila. Ito may bagong bukas na naman dito sa tapat ng Sierra Santa. Ito yung mga building na bagong bukas dito eh, bagong tayo. Ito yung building na yan. Yan, mga bagong building na tinayo rito. Rock Square.
magbabayad. Tingnan na tayo. Yo, welcome back to my channel. So ayan, nakapagbayad na ako ng water bills. Kaya eto, didiretso na tayo dito sa may Mabalacat City para magbigay tayo ng update dito. Kasi kapag may dao, may Mabalacat na rin, para makita ng mga kababayan natin yung nasa ibang bansa. Kasi namimiss na nila yung Pinas, lalo na dito sa Pampanga. Mga Kapampangan na katulad ko ay hindi po, bakit kayo yung Mabalacat? Kasi balo ko ako po makahuli or gusto kayo pumubrayo kayong anong bansa, kaya ayun eh, ganda kayong update kayo Mabalacat, lalo na dakal bayo nyo milelelele na pa mong yun rin fast food kayo Jollibee, McDo, KFC, Manginasal, tsaka Chowking. Dati metong ng pugin yan, alaman ng makanta ini na lang karakan alos ay mo na balo na ano ating mantakap kayo dito may nanguhuli rito kung wala siguro na helmet. Ayan, walang face shield, face mask, ganyan inuuli yan. Lalo na tina pong pure gold Kenny Kening Mabalacat pure gold Mabalacat. Mama senso na mo rin po yung Mabalacat yun. Dati tahimik niya yung Mabalacat hindi na kasi na nag-ene. Ayun na po ayun yung KFC, katapat ng McDo, kalele na yung Jollibee, tapos Chowking, katapat na naman ng Inasal. Dilelele lang po rin lumipat kang bakod, tapi na wala lamang bakod. Simple yung Mabalacat pero malupit ya. Malupit. Meron titindada kayo na walong klaseng tinda. Yun mo mas kopyahin mong dalan yung Mabalacat. Alis kayo nila dadala ng Magobrak and Clark. Sirang alwa ay nalamumunta kayong main gate yung Metro Park kasi medyo malawot pero ngayon malapit yung Mabalacat City Public Market ayan, ito mo yung pinagkaiba kasi yung palaking parkingan na mas kaya yung Mabalacat City, pero minsan yung palengke ng inikin ngayon yung tao yung conception busy ko kaya nakapag-update yung bagya. So ayan, sana nag-enjoy kayo na naman yung vlog ko ngayon nakapunta ka lang, salamat karang Kapampangan. Maraming salamat po sa mga Tagalog dyan, yung mga nanonood dyan. Thank you very much sa mga English speaking dito. Ayan, hanggang dito na lang po see you next vlog na lang ulit.